full episode. Ilocano Love Storya. Umunangal daw ti klase mita. Iti dahi ti asemestre pamila. Ngam nakarigrigat ka aringan. So di ka pa'y lamangan. Kaya't mo ay ati maladaw. Kasano maganas ko ti mga no sel-sermonan dak matabigbigat. San ka nga ung-ungtan? Mga anak man laan. Basit lang yun na pwede ka na. Adan sapay tayo nabati apit siya idi rabi Di kay ka di madanagan. Taore maladawak. Saan da ka may tulad na ungtan dagiti maestrak. Talaga, asika. Kakaiso ng anak ka. Iso mapampanoy no yan. Kat, awan gayam. Nakarga man ang ATM card mo. Ora ti credit card mo. Kasapulak ti cash, papa. Ore 5,000 lang. Sige, awan di problema. Thank you, papa. Talaga, patpat ganda ka niya. May bangad tayo. Sa'y narakong nakapailaan. Sanyo ka di akayat mo't amaragsakan na ka naglailo ka na kayo. Day ta, ti pangayayom ka niya. Nalailo ka. Ngam no sa bali ang tao nakasupsuplada ka. Kalangan mo't nagsuplada ka na kayo, papa. Ay, malagip ko gayam. Nagpaot ti pa nakisarita iti cellphone nyo. May isa pa da ka negosyante na jay. Yung palagib natin, nagsasaritaan may panggapiti panang suporta da kanya no ang kandidato aka mayor inton sumaruno nga eleksyon. Mabayag pa'y data, papa. Kano kas pagarigan mangabak kayo? Ay, addan tumanangawan panahon nyo kanya. Ha? Itapay lang, dandan ni kanayon amarabyan kayo sumangpot. Ato nga minti pagkakumikuma kay opisina. Ora ito saan ka mo tabaybayan? Please, papa. Saan kayo natumapog iti politika? Ang mga no nariribok ti biyagyo. Ora ito mabayag pa yun data. Saan to na pagsaritaan? Nalpasa kon. Muna akong tagdi ko sakbay. Sige, papa. Oreta, adamat ba niya di kwarto? Kajayak mo tan ng digos. Naimbag ta pinagtuloy na ninanang nagadal. Plano kong nagsapulit trabaho. Dahil doon makornungak, isunto ti panang ituloy ko, iti panagadal ko. Kinay kahit kumat nga minatulungan ni Lolo Tasyo, italon na. Tamas siya na. Lakayin. Agtaw-talon pa ilaan. Dayawag ti kinatibkar ti pagina. Awan na kumprak ka natin di kalman tatang. Naimbag ta, ada mabalin abunga dagiti natin yun. Tulungan na nga agbura sa kadagiti bunga tinateng ko. Uray tawan mo ti aramidek kag tinulong taan. Malagip ko man gayam ni Abel. Nagtuloy ka di mo't lang nga nagadalita panagsasarat. Uwan tatang. Ay, ita ti umuna klase na. Napasnatmat ngamin, iti tarigagay na makaadal. Ay, kat, wala. Sayang agpaiso ti sirib anak mo. Agpaiso na agawa, magtultulong kanya kiti talon kan dito'y bangkag. Sayang ti sirib na nagpatinggalang dito'y talon. Dahil tama ti pampanunutek tatang. So ano mabalin? Saan na kumamapadasan ti Rika at nagpasaran tayo manipod pa isipod. Ay, dahil di nga minsami nga asawam. Napatpatag diara. Iso aday jay nasapa apim musay. Miss, mabaling ka dito yung makilamisahan? Oo. Kaya't man sa lang ti makilamisaan kanya. Sikat tayo nasabat ko ito, yakas taon iti panangmiming na kanya. Awan gamin ti bakan ti alamisahan dito kantin. Naputa nakita kong may mesa ka. Intot turid ko ti masidag. Sige man langan. Danda niya magkitin man pa sa makamerienda. Agyaman na klonay. Asya ka ni Abel. Kunak tumat.
Kayat mo lati makiam-amo kanyak. Sakman ni Pamela. Ngam, ipakpakaw na kan ha. Sa anak nga Arman. Nakuha ha? Tapno di mo kunaan, nga awan di panawan ko king ka. Dinagas ka niya pagadalan niyo. Inawis dakmat lang nagpasyar papa. Dito'y pa'y igit ti baybay. Iji ko mamula at na mausar ko ti credit card nga intud yo. Di mo ko maimbagay tayo so tinapananta. At ti plano ka ngamin. Mangrabi itay ti restaurant iti day ta hotel. Naimbaglan. Ito maminsan lang nga rodan. Nga di multi pagpasyaran tayo, papa. Kaslawan kay Timod. Wano nabandog ka lagi yung pagadalan niyo. Awan ka no iti mo. Masurunak iti dahi na amok iti pagadalan, papa. Ha? Amok ka nagpambarlang. Kaya't nakla amakam amok kan amangan maruman naktupay. At niya. Gaputawang kayo pa ito si Mang Putak manipod iti pagadalan. Imbes sa dinanon kayo di bangkag kan Lolo Tasyo. Nagluto aglangan iti pangrabian tayo nanan. Ay, kasano amin. Nasipngatan kami ken lolo may bangkag ta inornos mi pailang amin dagiti binuras mi anatan. Imbati kun iti balay da lolom. Ta ijayton adaga sa kainton bigat amapan ilako. Sa dino nga ro ti paglakwan nyo. Ay, sak na isursur dagiti daduma. Aging ga iti sakbay ti pangal daw. Sa mapanak paglako iyan tiyendaan inton malmalam. Nang, kasi kayo man. Ay, anak ko aya. Masapul nga sak tapno da pangalan ta iti pagbiag ta. Kan tapno da gastusan iti panagadal mo. Ngayon gayam, kumustamat nga iti umunangal daw ti klasen. Ay, nasayat mo't nanang. Amoyo, pinagquiz da kami adagos. Kat, damo a klase yo. Amuyo nga ro ti inan-ansuran niya. Inkarigata kasi nung bata natin pa-examine daw, no quiz me. Kat, nangato matinalak ko rikas kasano. Ay, kat nagsayatan, kamlaawan ka, anak ko. Narigat ti agadal nanang. Ngamnas kan nga sak. Ken igad ko. Ay, kat Kinapudno na, nagato ti assignment ko. So nga, iraprapin ko ti agaramid iti assignment ko, kabahatan ti panagluto kitay. Nagsaya at launay. Hala, mapan iti kwartom ta siya kung ti mangituloy ngagluto. Dandaniak makaluto nanang. Inton makapangantayon, ngituloy ko ti mga ramid kadagijay. Nagrabi kalakid din nga agawis. Ay, masadot ako na rumwar. Sa napsuga kon. When mat, kasano, inawis na kami ni Papa nagpasyal. Kat nagrabi kami niti restaurant, iti hotel. Oh, umunapay lang daw ti klase. Isungsong na ko na ginamit ti ara. Ay, uray pa ino ti tabalayo. Kan uray no datayo nga kakabarkada ti kunam. Yak kayat. Ay, di nakman pilitan. Abangan na matong pa kainton bigat. Sige manan, bye. Ay, masurunak. Amok tumot lang nga dakadwa da di alalaki. Sino niya kinasarita mo di cellphone mo, Pamela? Nagapapa kayong samot ita. Ni man mechi da di papa. Nerwaman iti ugali, kore ung-ungta kuno apaep. Agasan pilitin nakit din na rumwar, mapanak kano'y di balay da. Adda ka nung amin ija dagiti kabarkada, katagi inom da. Katno da klase no bigat. Isong arot ti kinunak, papa. Inak maturugan. Ado ti assignments ko. Sa paltulangan ti agriing. Simurot ka mo't kananang mo ngay may dito'y balay. Ay, kahit maasawan, kumuyog ka kang kuana, mapanaglakaw. San lulo, ada klasik. Tulungak lang ni nanang nga mangilogan iti tricycle, kadag iti isursur na anateng. Tatang, takasano, makaadayo akmat kami nga aglako. Sa paek, tap na makaaduak, kan bareng ano makasubliakin ton aldaw, tayo naktumot aglako yung tiyandaan. Ay, kamakamu malti pangal daw dito'y balay.
Taknusan mo na problema ti panaglutom. Partyak ti may sapa mo siyan. Ha? Papaw, nagimasan ti si Dayo kan nanang lolo. Makapabisin man. Ay, yawid to ni nanang mo ti daduma. Tapno ada pangramanam. Kan, ada pa may sapa mo siyan dita. Parking yun to na. Ay, lolo, agsarsarita kay nga rot, tatulungag ni Manong abat a driver ti tricycle nga agikarga. Kadagiti natin nga ilako ni nanang. Ay, natapay may isang assignment ko at yak nalpa si Drabe. Naimbag tayo itong malimpay lang ti klase mi iti daya asignatura. Dapay panawin ko. Mapan ije libre. Ay, Ska! Pwede nung parnak? sorry miss, saan ko ngayong gagarag dardarasa kami? Di mo yung gagaragayan. Ma- Talaga kita bastos ka. Nga! Adi, Gunggunam! Ay, Ito na minsan. Saan ka lang tungpaan? sorry, Pamela. Sika! Nyamot ka. Jak tungot namin kinita, dagos di rumpa na. Natumpakit din. Jak mata na ilasin dahil diya nga abel. Ay, nagburak mo namin na dagos di darak sa tinungtak a dagos. Kaklase kami pa ikayan. Kung natin katulong, agpungpungtot kasimbang pat. Kanya ka di problema, may ha. Tata, masuro na kami diya di. Iti dahil lalaki. Asin no, binastos na kakade. Saan mat? Yung paslain ranta da dyan nga abilti ng dungpar kanya. Ha? Nakasuro na kadagos. Diyak nalasin na dagos kat tinumpak. Ano niya? Siyembro ba din ti kinasupladam? Mga dubalsun na ka. Diyak amin nailasin na dagos ni Abel. Kan ka eskula agayam. Nakasan? Genius pa pa, naglaing. Ha? Yaklak na rin maawatan ng tirik na. No, apay akasuron ka lang una yan. Si kagayang Pamela. Pasensya ka no, saan ka nadlaw dagos? Kasan nga madlaw nak no nakapaspas nagkamatamang dumdumog di talibrong. Amangan nga min, no, ay maestro tayo. Lahat nga agpa-quiz manin. Awan di kasi tinakasagana. Among, dahil dati pa kasursuro na klaonay. Guwapo ni Mr. Cristobal, maestro tayo. Masirib, kasuron ko. Ay, basta eh. Ulit tagpa-dispensar ha. Ang man no, masuron ka pa, ilang kanya. Kapit napasama kiti Kalman. Talaga masurunak kan kabel. Saan nga aga po itinapasama ka di Kalman? O di ka talaga masurunak kan ka? Nalalaing kan sangam siya. Ha? Amang ano, ginlalaing ka laang ha? Amang ano, kaya't mo lang ti agpabilib kanya. Ay, jak mayulo dati paspasak. Ni Pamela ti pampanunutak. Nagpintas. Kalalaingan lang ti pamagikantayag na. Uray anya ti isot na, bakay na. Gamjak na umatan ti ugali na. Nakasupsuplada. Nakigtutak iti imbaga na kanya. Kagura na kano ta masiribak. Sana imbaga nga ang mga nagpapabilibak lang kang kuwana. Langana ti baknang. Sa anak may ikariking kuwana. Ay. Oh, Abel. Nanang. Saan ka kadipay analpas ni Tar Aramidam? Tingnan ti Rabi eh. Amang ano saan ka makaring ang masapay ton pigat? Nalpas ko amin nga assignment ko, nanang. Sige, sumurag ako ni ti Kortok. Ijayan ituloy ko timang basay ti libro. Kabayatan na nakayda. Maturog kan. Sa paang tulangan ti agriing. Nang, masapa kayo pa di man na mapanaglakoy ton bigat. Sa anak arumor inton bigat. Agdalusak man dito'y balay. Sana urnong paikit din dagiti namurngan ta. Masya na kada kayo, nanang. Tulungan kayo itong aglaba. Ay, saan ka amadanagan? Kabailak day jay. Masuro na kiti day jay nga Abel.
Isukit din ti malaglakit ko. Diyak mo't maawatan ti bagit. No apay akagurak. Agpaiso. Ada dagit ti diyak mangustuhan. May pakpakita na. Ngam nagsuplada akmat ngamin. Hay, mabustak. Matulog ak manlangan. Apay ngamin na pampanunutot na dyan lalaki. Alangan nga kursunada kan kuana. Kat saan mo tagwapo. Madlaw ko, ti pa nagpadpado na. Nakurapay. Ha? Amo, kundi ramidat inton bigat. Kasaritak tuman. Ay, madamagayam ti panaglabam. Ay, No kasta, saan ka na pa naglako ita? Saanin atatang ta nakarugrugiton to'y balay mi. Sa yakmot ngamin masangot ang daldaluson. Saan nakpan karot ang matulungan di apo ko yo. Masapsapa asumar kiti pagadalan. Kaslaan ni Abel ngagpaiso di nakita kalimbugan ni ti tricycle. Kasaritam ko mo ti anak mao. Nagda ko may rap-rapin na trabaho sakbay asumbra kiti pagadalan. Kan masapo lalaban na ti bukod na kawas ko Narigat namot ang mairapin ati aglabat hatang. Inton Sabado kibde, ngam kuna namot kanyak, umay na kayo to kanutulungan iti talong. Tapnosan kayo akakaaha sila unay. Ay, anak, saan ka ka di amarigatan iti panang paadal mo kini Abel? Dakkel, ti kastusin na iti inal daw. Ay na, ikarkariga atak tatang. Sa amumot ni Abel ti agimpod. Amo na asalimot-mutan nagitititid ko akwarta kan kwa na. Ay, nasaya no kasta. Rumbang, akasyan, kan tulungan na ka. Kan bareng may gawin na ti agadal. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakaragrag sa kita ni pamila anak isarsarita kadag iti parkada na. Kabayatan ti panagmerinda da iti kantin. Talaga na pindas. Nadlaw ko mat kinasuplatan na itay nadlaw na akit kita. Ngamin kinusilapan na. Nagdardarasa ko na pimanaw. Ada pa'y oras kong nagbasa iti librok. Barang adumanan ti maalak, nag-examine kami no ag-quiz kami. And ada may isang bat ko, no pagsaludsudan lak advisor mi. Kunang nga tajak madlaw akit kitaan ng kabel. Ah? Apay, anya ti panggap mo kanyak? Ay, awan. Hoy, no kursunada na kat panggap na karman. Bastad ka dagos. Tumpaan kan tupay. Ha? Dagam ti bagak ha. Likli ka makita ta. Kagurgura ka tap na mom. Anya? Ne, awan mo tiyan mo kabasol ko pamila. Eh, kan kasano maliklikan ka? No kaadalan ta? Akita tayo ti classroom. Ngam, mabalin na saan tangag sarsarita? Sanak na sa sitgan. Talaga ajakret ang mga titimag mo. At dapat ajakret ang makita ka. No, dahil tati ko nam, di awan mapaling ko. Dayta, kastaman ti kunam. Laglagi pong dayta karim kanya ka, Abel. No kas pangarigan nagsabat ta dito pagadalan. No sikati mo na makakita kanya, kliklikan na kon. Sakbay na sakti makadlawkan ka. Taamangan no jak makatibal kat matungpa ka manan. Sige nga rat pamila, panawang kan. Kat namnama, asan tanton nga kita pa'y. Ken makapagsarita akas to'y. Yak maawatan ni pamila. Apay nga ta akaguran at katawan mo't dakas nga raramidak king kuana. Sa anak ba't nga gararang king kuana? Ay, saan ko pa'y mat akasingit? Man-manong magkita kami.
isungawan ko mati problemahan na kanya. Kasta nga taa talaga ti kinasuplatan na. Gapo ka di, tabak nang da. Kasta ka di. Apay ngagpungpungtot ka si Mangbad. Ada ka din nakaapam, hindi pagadalan nyo. Oh, urayak la nakigto, titi pa nangilibag mo iti ridaw. Masurong naklaunay ngamin, papa. Ah? Sino nga minti ka gurguram? Dangarot ka gurgurak. Saan ka amawatan? Ada ka di kapapam, hindi pagadalan nyo. Nagkarias anak nga asitgan no makita na. No saan atong palanda dyan kari na kanyak matungpak man. Ah? Ay, anya? Kasarsarita ka. Ngam kaslasan na siya, ti kasarsarita. Sino ka di ti kapapam, hindi pagadalan niyo? Ay, awan dad. Amoy mo itong kanyak nga da kagurak. Saan ka nga minuna ay ngagsup-suplada? Nang runa no adda ka iti pagadalan niyo. Ada ka ba't gaya mo, Abel? Saan ka na puutan na simbang puta? Tiamok na minggat. Awang kayo pa imat nanang. Ada kami ar-arami dakit ilikod ti balay itay gimtan ka nga ta. Ay nagtubo nga mi idan dagiti imulak abukal kat nagarami dakit ipagkalatkatan da. Ah, sige nang, sumurak ako niti kwartok. Da kayo pa'y kumalti makamong agluto. Ay awan problema iti dayta anak ko. Amo ka nabanog ka. Nagyamanak ti maawatan dak. Awan ka dimot lang ti problema iti panagadal mo. Ay, awan na lang naman. Saan kayo madanagan? Awan problema kiti panagadal ko. Nasaya at laon ay nukasta. Saan ko ng sungbatan ti saludsod at advisor mo ita. Sa itasyak man ti pagdamagan na. Pinuntat na. Tapay ka noon na kamulanglak. Kinatkatawan daklakit nga rin kiti kaadalak. Diyak ka mo no, may isa ni pamilya ka dagiti nang katkatawa kanya. Saan ko ang nakita? Imposible. Asimra kiti kwarto, ino classroom eh. Yakman maguskon ti kasta apa nang kiti tayo kanya ka, sardingan na. Ah, Dakayo, sardingan da, ha? ni, Masurunak laon ay. Kanya kiginalalakit isang kay dayaw yo. Asinong manay yan? sinong pagbaga na? Kanya ka po. Ang mga naisuda ka dagiti barakano, dagiti sumarasan no kanya. Eh, No saan nakasardingan? Sige. Kanya tiyo. Tumpaan kaya amin, ipungot-pungot kayo. ay, Kung ayaw matadyak may turan. nakasuplada talaga. San lagaro din nagtimtimag dagiti kakatwan. Kasla makikitak ti kinatangsik dagiti matahan. Anya ka ka din, Michi? Ha? Agpapada kayo kada kiti barkada ta, di makaawat. Hoy, kinanak lang arudan kada kayo itay malam, asa anak asumurot. Oray kayo takakadwa. Diyak kayo ti umay. Anya? Papanak ko ba? Ha, basta, awanak itimod. Michi ha, anya man nandito ngay magbagam. Oy, awan tinobyo kakap-apak. Dakalay ti sang, makabil ka. Dita ka man lang. Bye. Makapasuro ni Michi. No, Jack lang kailalaan ti cellphone ko. Ibarsak ko lang ko man. Uri madadaalan tapos saan ko na maawagan. Sino man ang nayati kinaapa, may ti cellphone mo, si kapamila. Ni Michi day papa. Pilitin na kidin na sumurot ka dakwada, abarkada. Mapan kami ka nagpipiknik, inton bigat. Katawan mo't klase yo. San mo kadiya kaya ti mapan nagaliwaksay? Nakagasa mo na iti pikpiknik. Nukas nga rod, sumurot ka langan kanyak. Ipadpadayaw ni amigo Donato ti farm na kat aw-awisan na ngagpasyar. Ad-ad daman na nandiyak ka ti sumurot ka na kayo, papa. Inya kumatira may dukit ti farm.
Kay kayo kas kada ayop ikan di makita? Ada ka no nabiyag nga ubogin yay. Kabambantayan nga rin no kasta papa. Ay, jak maano sa timagmag na iti adayo. Ada ka no kalsada pag nantilugan. Ada lang sang kapasi kapag naan. Basta, di ka iti sumurot ka na kayo papa. Saan da ko man napilitan? Talungal daw tinapalapas manipod iti kinasarita nak ni Pamela. Saan kami na nagkita pa eh? Oreda kami ti classroom eh. Kaslasan kami ang nagkita. Ngamapay nga ta kailiw ko makita. Ano di kata sa munday ti marikrik na? Ay, naimbag ba? May nakinulungan dito taltalaw. Abel. Ay, awan ngamin klase mi, iti Sabado, lolo. Kadwa ko maninanang nga mapanaglakong basik kanumot lang ti nangkat na anatang. Awan ka no simangpot nga ikan di kalman. Iso kumapit pangnayon na iti lako na. Kahit kumusta matan ti panagadal mo, apaw? Nasayat mo't lolo. Ikarkarigatak ti sana paati pa dagiti kadala. Ay maragsak na kamakamo iti dayta, apaw. Ituloy mo ti mangigaid iti panagadal mo. Kasi kanto ti mangilalaam kininanang baw. Dayta talaga ti panggip ko kanarapap ko, lolo. So, kahit ko ti makadal. Ay, uhon kayam. Nagkaruotan ti ba't dagiti pagay. Kundi, matikag pa yan. Ay, dayta nga ti problema. Di mo nagtunaw. Ay, ano sa mati aga kata padasak ti magkita. Iti mabalin na pagawitan, iti pangpasayak ka. Iti na ito'y atalon tayo. Ay, mayat ba't nga raw ti panagipih dagiti pagay. Plano timang danon ka na kayo kan Abel iti taalon tatang. Nalabos na pangal daw iti makaawi na ka ng lako. Kat naituro ko kitin. Nakasangpatan ni Abel itay makariingak. Ay, nangato pala si Edith. Itay agawid kami kini Abel. Saan mi nagaikan amin tiba dagiti pagay. Nairaw dagiti mura. Naimbag ti din, tanda naawid ko pinang padanom ko iti talon kat agrengat dan. Ituloy tulaan nitong bigat atatang. Orita Domingo. Sakto lang tanti magituloy. Amang gaya kiti talon ito lunes. Kakaiso na Domingo itong bigat. Aginanamot ka tao Kapigsama ta pa naglako itong bigat tatang. Ada ngamin dagiti tao, kadagiti babalayda. Ikan kan karniti isorsor ko ngay lako inton biga. Maawatan ka, no apay nasalukag kalaunay, Loreng. Ay, huwag kaya ba? Ay, nakaumayak. Tanda kaya't kung ibagaking ka, may panggap kini abay. Ha? Anya day tatatang? Nadla ko nga may nga awan ganay-gay na. Anda ka di problema na. Awan mo, tinaibagbaga na kanyak. Kasla na ulag, di pampalunutan na. Abangan ka hindi, doon daman ito arman winulob, yan na. Awan ti mais istorya kanyak ni Abel, maipanggap iti day taabanag, tatang. Sa may sa napasnak iti panagadal na, takayat na ti makaturpos iti kursuna. Kasalita to anak mo, tama nga doon daman maldi, amarikriklala. Ang mga pinilit na lang may timulong kandak iti talaw. Lima ang subject ti pagkaklasyan na kina-Abel itangal daw. Tsak pulos nang nagtitimot na nag-resign. Maradsa ka na. Isang oray madmaditi bagi kasi market pagadalan. Hawan problema. Put na lakit iti kinuna. Agpabiliblaan kanyak na iyang at tao. Agas sidagla tinagtugawan mi tay. Agsabat kami kumaitay. Kasla saan nagkat din anak kita. Tanakadumog.
Awan pulusan, ti may pagpandakil kanyak, di ta lalaki. Anya kayo ka di papa? Inungtak lang araw din ti katulong iti panangsing anak kanyak. Sumublat kayo mo. Ay, alas 7, nalipatam ka din, nga dapay la klase yo'y tangal daw. Saan ka di ngayon baga ti katulong awan maditi bagit? Alas 9 ito mo na a klase. Para makamakam ko nga. Ang mga noon tumaninday niya may stami. Hindi pa ilanadlaw ko nga awan gaganay gayam. Ang mga nukayat mo ako yugan kang nagpagita iti doktor. Nagtumara ko ni ti para pa natin papa. Maikawak lang arot iti kinapudot ti panawon. Sa nakalamlam ni ti Rabi eh. Ang mga ano kumaro na ita. Nasaysaya at numasigod. Nasakit lang ti bagbagik. Banog ko nga tanda ito eh. Kasapulan na nga ginanaak. Diyak ka ba lang ti magisarita kada kayo iti mabayag. Ala, gurubuhat akon. Ang mapan mga opisina. Awagan kayo itong madamdama. No saan latago minawat ti marikrik na maipangka iti doktor. Mabalin singaan kabi it Abel. Adala ko maibagakan ka anak. Anya ka didayjay nanang. Ada nga binmadbadlaw ko kan ka. Ni man lulong tasyo pa'y tinakapaliw kan ka. Apay, awan sa tigaganay gayam. Ha? Ada ka di problema. Ay, anya ko ba mati problema nga eh. Walo, ada ka di madi amarikrik lang. No, adda ko nga sa kubanit ko, jak ko man sumrek iti pagadalan. Nasayaat no kasta. San abali anak ko rapay ti panagbiagta, Abel. No, nasalon at talakit di. Ada nga minadamag ni tatang kanya, may panggapkan ka. Kat, amang ano, addan no biya mo no ararmam. Ay, awan pa iti panunot ko dahi tabanag nanang. Agadalak may. No, adnan to kay kariyak iti babae nga ayatek no bilang. Sige nga, Rod. Ituloy mo, dahi ta aramidam. Awan nanang. No, mulak man ni nanang. Nagdagsan ti problema. Imputa sa naanadlaw, malmaldaya. Numanon nga aldaw. Masana ka nakapag-reset iti klase mo. Mabuti nga. Amang ano nabando na kiti grato at madismay ni nanang ang papaadal kanya. Diya ka na mapaay, iti arapap na kanya. Kanya kami na iti ang mapaspasama kanya kaya. Kaili ko ni Pamela. Uri suklada. At nagmait akitaan. Dagiti matalang. Di pa lang amin ngay bagbagak, nagpadoktor ka. Ay, apay. Ita, gurigor kan. Nyak kahit nagpa-confine dito hospital papa. Irwardak matla adagos dito eh. Ngam, nakapsot ka. Kung ti doktor ang nakapsot ti resistansya ti bagim, sigod ngamin naman nagsaksakit kay di ubing ka. Napay panateng mo, uyak mo. Arbisan ang mat ngamin, hindi kalman. Saan mo tumod ngamin nakaya ti agbayong? Saan ko mga agbali na natangkan di ulom? Barang saan ka agbayag dito ospital? Agsubliak na madamdama. Madala na pati nga si Kaswag kay opisina. Sige, pabati ka pa'y. Pag-adapi mix sa titudo, lolo. Mabasa tayo diti naglinungan tayo sirup ti algaroba. Diti tal-talong. Ay, kilaat na bayakapak na. Eh, dapat hindi paging maganda. Di pa nagtuto na. Taplo, mapadaluman si talong. Ay, badlaw ko manggapon ang malaylay. Dagiti pa, pagay. Ay, sa uyot mo kaya. Ay, saan kalakuman as simbalog diti talon, apaw. Isa na yagurod kang kimat. Ay, nakabutbutan, lola. Nene, agnip-nip saan, Abel. Ha? Saan na natalagad na ito naglilungan ta? Ay, umaykan, dahil sa'yo ba? Sige, agpatuto tayo nga rodan, lolo.
Tuttudo pa lagayam nana. May katlong aldaw itan at tudtudo. Maturog ka pa ilang ita imay ni Lulong, amang kumustakan ka. Ay, nakadakdakal ka nun tinanong iti kataltalunan. Sana ko nagkurigor na nang nakapsuotak. Nasakit ti sa bubok ka labagik. Ay, naarbisan kamot ngamin sa idikwan natuduan kayo kinitatang. Kahit ko ti may imbagan tap na makastira ka kiti pagadalan eh. Anak, ang padoktor ka langan, nunaskan nga umutangak. Madanagan na kiti kastawa kasasaan mo. Ang mga nukumaro, dahil sakit mo. Eh, kumusta nga tani Pamela? Mailiwak mo kang kuhana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tuttudo pa lagayam. Bahay katlong aldaw itan nagtutudo. Maturog ka itay imbay ni Lolom. Tapno kumusta na ka? Nakadakdakal ka nung tinanong may tikataltalunan. Sana ko nagkurigor na nang. Nang nakapsotak. Nasakit ti si bubuk ka labagik. Ay, napakaruan kansan. Madidedi pa nakatudoyo kan tatang. Kahit ko ang maimbagan ako na. Tapno makastrik ako niti pagadalan. Padoktor ka sa lahangan. Nuhunas ka nga umutangak. Umutangtak. Madanaganak. Nanyat pagtungpalan day ta. Kumusta nga tani Pamela? Mailiwak law na yung kuhana. Oh, pilata nagulimag ka. Nakapsut ka adat sapay sa bali amarikrik na, ah? Ay, awan ba na nang? Sanda ko na ipadoktor. Isupay ti gastusin man. Utangin niyo mat nga rod. Kakaasi kayo tumanan nga panunot na pangalan niyo ti pagbayad yun. Madanaganak nga rod kan ka. Diyak kaya't nga dadah ka sa mapasamak kan ka, anak ko. Saan kayo madanagan kanya? Pumigsakto mo't lang. Nakarwara ko niya sa ospital, nang gagpaimbangak pa'y. Yan nga ti mabalin ko. No, saan nakasimsimrekan iti pagadalan. Dakot na gayatan nga, nagsakita ka. Sige nga, Roldan. Bye. No, diyak na kakapsot. Nagsuplada ka man ang. Glablabas mo ito ni Michi. Sa pila, simiplot iti panunot ko dahil di alalaki. Mabwisit ah. Hindi po na malaglagip ko dahil di. Nakarigamot gaya mo di. Kumusta ang tembriklik na? Nakapsutak pa lang, Papa. Nuwa pa yung gamin, nagiman at kaanagawid. Masaulak nga ro di ospital. Di kailangan balay ti pagpaimbagak. Mala, tumaram nga ro da amin nga agas ngayon risit at ti doktor. Tapno naradaras ti panagimbag mo. Nuwadakain mo akanan, ipagamlang, iti katulong. Masurunak iti kasya kasasahan ko, Papa. Nagmaditag sakit. Iso nga rod nga nadam ti bagim. No kung masinigod mo tinagpa-doktor ide. Saan da ko na pabasulan? Panawandak dito yung kwarto. Kahit ko may isa. Ay, at kasang kapasay, takataan nga itultulin ka. Hanggang no ko na mo tiyay para umasanan nga kurigor. Nakapsut ka nulaan, tatang. Ay, mga niti ato atap no pumigsa. Ay, nakapoy ka di amangan. Sa kabasit na tikang kanan na. Kabalan naman yun din ati bumangon. Sana kasi din namin sa nga aldaw. Mapanan mga niti kusina. Saan na nakaindalatan. Ay, saan ko pa yan na parte tay pupuk ko amanok. Ay alam ta partyam. Isuti ipasidam kang kuana. Mabihit lang tamang tutak iti kwartang ikatang mo ti agas kan sidain nyo. Ay nahagyam anak lang ng tatang. Adapay kwartak dito eh.
naranak gayam ti pengal daw yaw. Anyat ti si dayaw. Tinulahan manok, lolo. Agyama ra kiti impadawat yung manok. Ay, nagimas ti sabaw na. Agtugaw kaya ta, makipangang kayo kada kaming kananang. Ala, mabit lang ta mga laki ti pinggan nyo, tatang. Ay, apo. Kumusta mo tan? Di marikrek na. May mas kumutlangan ti mga lolo. Ken marik na ka pumigbig sa akon. Barang makastrek kak to ni ti pagadalan. Adoon na yung tilangan ka. Dahito iti pinggan nyo, tatang. Hey! Gamno, saan mo akabalan? Ay, saan mo apilitan na po? Ay, agyaman na, kiluring anak. Ay, apo, kanaan na dam ti bagay, ma. Ure ka sa no, ti kinakurapa, ay ti panagbiag tayo. Basta saan tayo lakit, day, ngagsaksakay. Nag-ano ti tumarga agas. Makauman. Kanain mo tapatigmaan anak ni Papa nga agano sa kanong agtumarno kayat ko ti agimbak. Mariknak mo't kiti ako mikpig sa ako. Makapanganak mo't laangan. Kaya't kunti sumurk kiti pagandalan. Ay, malagip ko dahi siya nga Abel. Awanan, maatiwakan ko hanan. Nagado ti absent ko. Adon ti pangitarayan kanyap dahi siya. Apay nga ta. Sakbay anak sakitak. Nakitak ka sa nakalindid ay. Siguro. Pampanonotin na dagiti imbag ha. Nakauy-uyong akot ngamin. Naglakala ti pa ng tungpakan ko ano. Kaasim at timan. Masya naglakat nga rod kan ko ano. Sa... Apay nga mingesot lang lagi pa. Ay, nagsapakan anak karieng, Abel. Ni, parbangon pa'y laeng. Jamot makaturugan na nang. Mayatan ti bagik. Tauray, nalami si ti parbangon kat. Nakapalingatak maten. Apag iso tinyag ni Lolo Tasyo, iti dangla. Angrat nga ipapudot ko. Ang ram nga ipapudot. Ang bayang siya kung timang saang dita. Agam sigurado ka kada ka ba alamon. Ang mga ano pang panonotom lati adong absent mo sa agumanat kan asumrag. Napigsa ako nanang. Yan talaga sumbreg ako ni ti pagadalan. Ituloy tagloto. Tasya ako ti makamamang iti pagdigos ko. Uray madamdaman ton, tanasa papay. Ay uray ka, naibagman, tanapanununguti agangar itilaya. Dahito yan tinumam. Dahil tati nakatulong kanya ka nagpaimbag nanang. Kumusta nga tan ni Pamela? Mailiw ka makakita ka nung kana. Andyan tungo tati reaksyon na makakita ka niya. Oh. Ay. Apay, di ka mo tagsaon. Ha? Dan sakit pampanunutam. Ay. Awan na lang. Malagit po lang yung pagdalan. Ita lang ay pudno kada kayo. Yak kumakayat ng ibaga kada kayo tamang ano madis mga yaka kayo. Ne. Medyo na baybayak ti panagadal ko ngamin. Anya? Ngami karik. Kumamakamak iti pan nakaharos ko. Ay katagyaman at ano kasta. Para iti masakbayam dayta. Sige nanang. Dalang alaki ti kwarto. Palinag akarit ni Pamela. Uri anya ti mapaspasama. Igaid ko ti agadal. Katun uyok ti arapapo. Tapno maragsakan ni nanang kanya. Kuya, sigurado ka kabalabon di sumrak? Nalanay pela dagiti matam. Talaga mat analanay tagiti matak pa. Napigsa akon. Nalaing ako na mga. Madanang ka ng ngarod. Lumukluk mo. Limok magkagagpaiso nagsakit. Ngam nalusyaw pa ilang tilangam. Papa, saan ang mabalin na jak pala sumur kiti pagadalan? Saan kayo matanagan kanyak? Nangitugot ak iti vitamins. Dito lang ano makaturog ak iti klase.
Ado ti vitamins nga resita ti doktor at umaram. Pilyam dagiti saan na makapalukmag. Saan na makapaturog kula kuma? Dagiti vitamins at tumtumarit ti talaga amang palpalukmag sa kanya, papa. Aba, agdigos kang garudan, tagkuyog dan. Idagas ka ni pagadalan. Awan mo rin yung aruti manguri kanya ka. Amuyo mo ito na nakabaybayagak nga group 1. Sirit ni Abel. Nagsasaro niya, ti pa nag-recite na iti umuna a klase, may itabi ka. Palpalakpakan mo, dagiti ka eskwela ka babae iti abay ko. Makapasuron. Yung, apay nga ta, akimotong. Nagsakit ka di mo? Nakidang kami nagsakit? Vacant period ko ita. Kan, uray sama tayo nga Abel. Ayun na nga ta. Ay, saan na ka dapat naglako itatatang? Ito nga, may kayo tulungan dito yung bangkag. Ay, lukas ta. Simbre ka, niti pagadalan tayo anak mau. Wan, taado ka noon tilangan na iti pagadalan da. Adukutan pa ikat nga tan tawan mo't aramidan ng amidon. Pasaray agid da, kanuan niya pa di talat aramidon nan. Napigsamot ka, niti pa nagkita. Nadlaw ko lang kasla awan palat kaganay gayan na kan kasla naliday. Ada ngamin imbaga na kanyak, nabaybayan na kano ti panagadal na. Anya? Dabay ka na. Ang mga nuwad na problema na. Awan mo timbaga na kanyak. Saan ako na nagsaludsud Saan nagkarimot nga umaburot ka no? Ala, ay kung nasaya at ano kasta. Kaslasan anadlaw ni Abel ti panagsarunumi arimor iti classroom. Kalpasan di pangal daw. Si Mina iti pasilyo. Katamuklatan mo sa lino ti papanan na. Awan mo't klase na kas kanya kita nga oras. Oo, awakan na ni Papa. Hello, Papa? Kumusta ka, Neha? Di ka mauray nga umawag iso asya ako di nangawag ka. Bisyak dito pagadalan pa. Nas ka na makaabruta. Naudi ak ngamin ka dagiti eleksyon mi. Sige nga, Rudan. No, makasingakit eh. Kahit ka lang nga kumustahan. Awagan naktunuan niya nga oras, asukunan ka. Sige, bye. Anya nga ta? Paano nga tayo yan ni Abel? Apikit din. Sakit din ang babae ti umasilid kan kuana. Hello, Abel. Uy, napasnag kan sakit dito dahil tapos basa nga. Si Kagayam. Pasensya kan, saan ka nadlaw dagos? Magtugaw ka. Nas ka na makabruta ka. Ato tinakaarosa kami. Nabay ka saan na ka nakastrik diti pagadalan na nagsakita. Ha? Ay, mo asawa, nagsakit ka man? Wan, ingurigor ko ti pan nakatudumi kan lolo Tasyo. Hindi tinulungan kijitalon. Ay, kuray siya. Nagsakitak mo. Anya? Ita lang nga sumurul ka dito pagadalan. Kaskan ka, naudyak matin ka dagiti lessons tayo. Nagpada tagayam. Ha? Naimbagmanta na kaumay kan. Kas kanya. Isumit lagayam. Analos siya kan nalanay dagiti matana. Nagsakit mat kayam. Kasla na iranranamat na naggidan kami ang nagsakit. Sila imposible. Maragsakan at tasanan ang natangsik kanya. Kan isupa yung timis mong imasita kita. Abel, anak. Ay, nanang, da kami gayam. Da ka di ba gayo kanya? Nagdiretso kamot ngamin dito yung kwarto. Kumusta ti panagadal mo? Ay, maragsakan na kamang ipadamag kada kayo, nanang. Nakasumbata ko, niti klase mi.
Oray talang si Mrega. Sana kakas kadagiti na palabas nga aldaw. Ay, kat nasayat lang unay no kasta. Sige nga ron. Panawan kan dito yung kwarto. Tani, ang mga naman kasi nga. Ay, sumaron na kadagos kada kayo. Tulungan kayo nga gluto. Ano te assignment ko ng oray madamdaman ton. Ay, nay, hamadamdaman do daytan. Idi sumpay lang nagiti librom. Mangang kapay giti. Mang mga anak nga't kabayatan ti pa nagbasak ti libro. Yak pilang minalpas ti assignment ko. Itaman pa ingay rapurapin mo ti agbasa ka nagiti librom. Bayat ti panangat ta. Saan ka ba tasiko na kasta? Italangan nakasubli ka ti pagadalan. Ado nga rodan, tinakaatiwa ka dagiti kaklase papa. Ah? Amuyamot kanya kon. Yak kaya't pa atiw. Ay, adaom no, nga oras iti dayta. Dayta. Nalpasa ko, adik na di ka pa'y nakarugrug eh. Di pa'y nakisayan ta, aday ti platom. Ibusit matlaang daytoy, papa. Sumrugak tumatan iti kwarto. Mga naktulatan iti merinda kabayatan ti panagaramit ko iti assignments. Nalpas ko matlaangan na dito homeworks ko. Andang tupay ito ha. Nagmerinda ako itik di. Mas daon ni papa kanya. Pudnumat ngamin. Saan nga sigod nga aramidak ti kasjay. Apay nga kakasjay ti mariflect na kami. Huwag kaya. Aramidang magatan ni Abel ti assignment na ita. Awan samat cellphone na. Tap na ada pangawagan na kanya. Masirip ka, Abel. Ay, sa anak nagpaamak. O si kamot, masirib kamot ah. Oh. Pamela? Apay kita anak iti kasta. Aday bagam? Ay, maragsakan ta, nasingpot kan kanya. Saan mo ka di akayat, di kan supladaan? Ay, kuhan, napintas kamot laki diya, ori supladaan. Ori na suplada ka. Nagpintas kami di kiti matam. No kasta kuskusilapan na. Naman mo na. Dahil sa tisungbat mo, iti sa lunsod ko. Malagit ko lang. Mas tawak man no apay asup-suplataan na kidi. Pasensya ka lang kuman ka dagiti pakpakitaktan ka. Yung, ang bababalak mo't lang. Ay, sunsama ta nagsakitak. Anya? Una yan. Mamnunla ko na. Kasano ito kinaliday ko iti Pamela. Agoray ka, ada ka di pa panaminton malam? Amang ano kahit nakakuyogan nagpasya? Ay, sure. Sige. No saan naklagi di nga iba inakadwa magpasya? Masansan butang ti panagkuyog mo kini Pamilang pasyar. Kas ita. Nadaka man tinigit ti bye-bye. Pamela? Oh. Ti amok sinurot nak. Anang pagnapag na itigit ti baybay. Nakigtutak ta sa balim at alalaki ta dahi ti likod Uy, siyak dayjay si kakit di mo. Ha? Kahit kung namin timang buy-buyakin ka. Mabalin mo tabuyaan nak latan iti pandagnata. Apay kami nabuyaan nak. Ti baybay kan ti dandanin lumlak nga init ti napinta sa buyaan. Napinpintas ka, Pamela. Saan ka mauma? Akit kita. Oo, ika. Amang numarunaw iti kastapan ng kitam kanya? Diyak mawatan tiriknak no apay ang nalidayak. Idimbaga mga daywan ka. Ngam itakit, maanag kon, kan may butsila kon. Ngam saan ka may ikarking ka. Anya ti kayat mo asawan? Nakurapay aklaan. Saan ka may ikaring agayat ka. Agayat? Kanya? Saan na kumakagura? San ka kagura, Abel? Nga mas tawag. Apay nga gayat ka kanya? Idinto nga katang-katang sita. Nagalas ti ugalit. Awan pulos na sayat ang makita, iti may sa lalaki.
Tapno ayatan na. San mo kumang ibabaunay ti kinataon? Adala ta kinaimbag di taposong amok dita. Kat no ay ayatom ti may sa tao. Ayatom ti sibukal a kinataon. Agyaman na kitikas ng ipagpagama, Ben. Ngimkas na ko na. Sana ka maikariking ka. Diyak may ibaga no may karikaw ano saan kanya. Saan ka pa lang aklunan? Adalat pa lang tibagi no adda pa nagayat ko kan ka. Agyaman na klawnay. Makaanay na pakaragsaka. No sanak akagura. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Papa di mo awag kanya. Ay, wan kayam. Nasang patak dito balay. Ang panunuto kita na anyak ipampar ko na apay narabyanak asim mangpat. Hello? Yak nalagip ti mawag kang ka, itay. Harapin toon na makasangpetak. At ang amin meeting mi negosyante. Ah? Saan kayo nga rod anasang petan kat mas dawa, Papa? Inururay na kati ang magsukod kang kay di pagkanalan niyo. Saan, Mat? Nagawis kami dagiti gagayam ko ngagspasyar kami. Nakasangpet ako. Sa bagay, kasapulang mo ti panagaliwaksay. Narigat ba't napasit nga talatan niya? Dosang kapayan ng grabe mga kalatan. Sana kung nga urayan. Kan maturog kan tulad tamatan. Nang grabe kami itayan, Papa. Agarami naklangan iti assignments ko. O, sige nga Rod. Bye. Bye. Nagulbod akong kini, Papa. Saan na pa yung amo ni Abel? Awisag tulatan na ang pasyal dito palay. Tapos na makapag-amo niya. Nasipgatan iti makasangputak. Madana ka na kita'y saan kamutlaangan na mapasangput, Abel. Oo. Diyak nalikli ka na panunutan no niyan ti napasamak mo. Pasensya kayo no nagdandana kayo, nanang. Naladaw namin ti panangpalubos kada kami ti advisor mi. Sana panak iti balay ti may sa akadalan mi. Tatay naramid mi a group project. Mawatan ka. Kat nang rabi ka nga rodan. Awan nanang, nanganak ron. Inururay ka ngamin. Pinakbat ti si Data. Ay? Sayang, tanakapanganak maten. Sige nanang, sumril ka ko niti kwarto ka. Aramidik pa ti homework ko. Makatugturog ako na. Nalpas ko matin kiti dagiti homeworks ko. Hagbasa ko nga iti libro. Suluan to man ni Abel dag-recite. Malagip ko ti panangibag ka na ti panagkayat na kanyak. Tiyak pagkarupon na agayat kanyak. Dito ta nakatang-tang sitak kan ko na. May di makasubli ako ti pagadalan. Kasla, kayat ko makita. Napukaw pa yung tigurak kan ko na. Kasla pa yung nakasingsing po, taka mapisarsarita kan ko na. Agayatak ka di mat kini Abel. Natlaw ko nakasilaw pa lang di kwarto medisimbang petak. Ngamasan ka na sini nga. Amang ano nakaturog ka ng nabaybayam lang inidap. Nakaturog at gayang ba iti panagbasa ka dagiti libro, Papa. Sana ko na binmangon anang idap iti silaw. Talagang sa anarwam ka na mangirapin iti panagbasam ti libro no kastay amang manganta. Alas 8 nga minti mo na klasik. Awan kong ti oras ko ang basa iti libro. Tiyak kaya ti paati ka dagiti kaadanak. Rumbang lang. Masirib ka matkat. Itala nga malagip ko kayam nga day bagaking ka. Ha? At nadlaw ko ang nagbaliwam. Anyarita, Papa? Simimpit ka matan. Sana nakasidihan nakasusuplada ka. Sa bagay, nagsakit ka mat. Masansan nga agpupungtot ka no sumangpot ka manipod pagadalan.
Naamiris ko bidot de di nga ugalit. Ikarkarigata kabaliwan. Maapak ngat namin amin ang dagiti gagayim ko idi. Kat sakbay aliklikan dak dagiti barkadak. Kan sakbay nga awan timayatan ang makigayim kanyak. Ikarigatak ti agbaliw eh. Banag apakaragsa kaglaunay, Pamela. Sige papa, nalpasakon. Agdigo sakpay. Nasaysayat na masapa ka sumber kiti pagadalan. Tapno makakondisyon ti panunot ko asa anak ng dardaras. Dahil wag ti kinasiri kong Abel. Impas na ko pa iti nagbasbasa ka dagiti libro. Ngam ad-ada nakaado ka nag-recite. Nasong bata maamin na questions. Ay, Pamela. Sana ka makikumkompetensya king kawan. Ngam siya ti makikumpetensya kan ka. Anya? Eh, Ilabag kan sa. Ati kayat ko asawan. Namapalin, saan ko akayat ti maatiw. Kayat ko ti maakaran iti kinasiri mo. sana ka matunay ang nalaing nga. Yung ipaspas na ko lang ti agadan. Kastinay. Kahit ko lang nasubadan ti sakripisyo ni nanang ko. San kong ipain ti kinakurapay mi? Agyaman na kiti ti tilaksid ti kinanumok. May kariya kagayem mo. Saan ko matagibas yan ti kinataom? Kasang ka ko na ni papakanyak. Agpapada tayo a tao. Naira na laang, anasalsaliwan nuwan ti panagbiag ti daduma. Sakbay pa iti pangal daw, anak kasangput ha, kanapan naglako iti natang tatang. Ay, naituro ko pa ikidi tayo nakapanganak. Malamot to ni tayo nakariingak. Gapo nga ta iti banbandog mo pun kaya, ato man iti mapuras abo nga dagiti natang dito bangkag, Lorraine. So nga rin ngay mayak tatang. Madaton kay matgayam dito. Inaldawlat na nga dagli raw. Tandani pa yun, anda mabalin ka dagiti bunga si Mais. Dahil tanto tinapintas nga ilakok tatang. Uray, agpatulong akto kini Abel inton Sabado. Andan to siguro mabalin na burasa nitong lawas na. Ayaw mo kayam. Kumusta niya Abel? Tanay, manipon hindi nagsobre iti pagadalan. Nakpay nakasarong ka rin di balayaw. Napas naglata ti panagadal na tatang. Asaray masip nga tanan no kasi asum ang per. Naimbag na nasapaan alpas si klase tayo tangal daw, Abel. Ada kong taway tang agpasyar ito parke, sakbay nga gawid ta. Wen, napinta sa pagpasyaran na iti aparke iti sango ti Kapitolyo. Iso aka na nga doon natin agpasyar mat dito eh. Mabalin ta ti agaramit iti signs. Unang agpaiso sayang ti oras. Isumat ka ta kayat ko nga umay ta dito, tagpatulong kan ka. O di agtinulong ta. San mo't nga amin katambok kanya? Wen kaya. Awisan kay di balay. Yam amo ka ni papa. Di ko babain. Ay, Nasayat at tao ni papa. Kaano lang, lady, yaay di lureg dito bangkag. Kat, napagsaritaan na ka, kabayatan ti pa nagburas mo itinatag. Kino na nga mininanang. Asan ko na kuyogan nga glako itinateng. Umaykay ko na lang ang tulungan ng agburas dito bangkag. Orita, sa badumat, lolo. Wan, tani, andan mabalit ang burasa, liti bunga dagiti mais. Isunto ka no, ti ilako, linalang mo itong lawas na. Di mabaling nga ti mangburas iti tuno tayo. Wino iling tami rinda, lolo. Wala, kumita ka apaw. Mangyawid kanto pa iti, iling tayo taw. Naimas kan, makamsog ang merienda na ita. Yakin bagbaga kada kayo, papa. Yung inawis ko ni Abel dito balay tap nga makapagam-amo kayo. Gayam ko kaadalak.
Nasimpot kan masiri ni Abel. Kumusta kayo, sir? Nasayat man. Maragsa ka na kamakamamuking ka. Madagbabain kan sa agad San mo amay perang dagiti matam kaniya? Eh, talaga mabain na kada kayo, sir. Sana ko may karing umadak dito balayo. Nasaya ata tao ni Papa Abel. Di kag babain kan kwa na. Eh, amo mo tiga po na mabain na. Eh, diyak ibain ka ni papang anak ko rapay kami lang. Awan problema iti dayda barok. Sana agas kadagiti na mga damabalin na iti biyage. Nga madala kahit ko amamuan. Aggayem kayo kadilaan kini Pamela. Agbarkada ti kahit ko asawon. Wenno agar-arem ka iti anak ko. Nadlaw na ba inan ni Abel iti saludsod yung kwa ng Papa? Nabayag ka sana nakasao. Awan dakas na iti panagsaludsod ko, iha. Aday baga kada kayo, Papa. Sigod na kayo nagurgurak ni Abel. Jak ng awatan no apay. Gaputa na kasupsuplada akidi. Jak amin kayat nga danalalaingam siya akidi. Ngamita nasingad kayo nga gayam. Kan agar-arem pain keng ka. Jak mo no nairan-rana naggidan kami anak sakit. Jak kita kami manan iti pagadalan. Kaslamat awanan kirod kong agsuplada. Naragsakak ka nakakita kat kwa na. Ay, di mo ibaga nga damat panagayat mo keng kwa na iha. Jak may bagati kasta, Papa. Ngam naasidegan tirik na kan kwa na. Sa anak amabain, makikuyog kan kwa na nga agpasyar, wana, mapaniti, oray sa tino. Nga oray na kurapay dalaan. Naragsak kami nga kuykuyog. Agtintinulong kami pa kadagiti assignments. Anyat na ko nayo, Papa. Ni ka di Abel tiga puna, nagbaliw akon? Asaan ako na suplada? Ay, nasayat lang unay no nakatulong na ita. Saan ko pakibiyangan ti marikrik nam? Ngam, tingitingam kumaanay pag. Aglalo kat agad adal kayo pailaan. At dakon di ti balay. Ngam mariknak pailaan ti pan nakapabayin. Lapim mo sa kotero pa kiti dahi asaludsot ti Papa ni Pamela kanya. Rumbeng ka di ngamin ang nagaramak kang kuhana. Katamok lang aroden asahan kami kari. Day, si Pagpit kamit gaya ba niya? Nyagay, kumusta tinapanaman ako? Nasayat mat na nang nagawid ka dagos tapos ang kay madanakan. Nagkapanyo. Ay, napanak na kitsinda, iti isang kabasit asidaan. Aksidata itay ti presko nga ikan. Nang siya kong tagloto. Ang mga nod na pa aramidam. Siya akong tagloto iti pangrabyanta. Intun rabilatan. Basit lang na jay. Ngam kahit ko ti masapa maturog. Amo ka na ba inan ka iti kasya sa lunsod ni papakin ka, Abel? Nga, di ka matanagan. Saan na ka matakaguran ni Papa? Maawatan na ka. Nadlaw ko na sayat ni Papam. Naragsa ka ng palubos kanya, hindi gawid akon. Ngamti kabain ko, sana ka maikarkin ka. No, apay ka sa ti ibagbagam. Numabain ka, apay nga rin nga nagaram ka kanya. Pamela. Kaya mo ka din agbalinak man na suplada? Kwan? Saan? Umay ka man langan. Intag merienda. Gumatang tayo ti ice cream. Siyak nagbayad. Saan ko ang masupya at di kayat ni Pamela? Hindi suplada pailaan.
Talaga nga doon tinagbaliwan na. Iti panagsarsarita may panggap iti panagaram ni Abel keng kuana. Mariknak at na panagayat ti anak ko keng kuana. Nasingpad ni Abel. Napagbaliw na ni Pamela. Katyak kayat ngagsubli iti kababalindanak ko. Gum na kurapay ni Abel. Agad-adal na pailaan. Nukas pangarigan lang. Kabalan nga tal ni Pamela ti makibagay keng kuana. Naruam iti namay. May tadamin akayat na. Kayat ko nga itiigit ti baybay ti pagpasyaran ta. Naun ulimak. Kan, napintas mo ti di parke, ti sango ti kapitulyo, ng adoon ay ti tao. Ang mga numera na, makita data, dagiti kabarkada. Pamela, Saan mo kumapanunutan nga ibain ka kadakwada? Naululi mo kami dito eh. Apa yakit kita anak matlatan? nakapimpintas ka namin. Ay, agyaman nakam. Ayaw ka na pimpintas. Gusto plada o no nasingpag? Suplada man wino nasingpet ka, agpada, napintas ka. Dahil ngamin matamti nakakayaw kanya. Iso ti magusto. Oray asino ka Pamela, ay ayatan ka. Among Abel? Tungkalag kuyog ka magpasyal? Nalagadirik nakin ka. Kaya't mo asawin. Aklunan ti panagayat ko. Kaslakastan yung saan ka kanya maragsakan? Maragsakan naglaunay. Adi aman nakta may kariak. Oray na kurapay aglayan. Saan mo panunutin dahi ta, Abel? Di mo na ulit-ulitin may balikas, ha? Masirib ka, kadamok. Adayo ti madanon mo. Nasimpad kang may kari ka nga ayat na. Adi aman nakmanan Pamela. Inakot nak. Ladingitak ng Jaco na tagpalang dirignak. Ulitin manan. Ay-ayatan ka unay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan naglangay na rakop ni Abel? Inagkanak pa eh. Asla marikrik nagpailahay di arakop na. Impalobos ko ti kasyay. Kapot na marik na nagayatak magtanakan kwa na. Mas dawag lang eh. Nakasupsuplada akan kwa na iti damo. Tinumpak pa eh. Kaya't lahat na kanyak? Ni Papa tinawawak kanyak. Saan pa yung si Magbet? Hello, Papa? Pamela, makasangpad ka katin? Awan, Papa. Marabihan manan nga gawin. At akasangay papanan mi ang negosyante. Kat adda kami dito palayda. Pamrayan mi matan ti agmi-meeting. Kat naman lagi. Tinang sokon kan ka, tayin ko yung kakuma. Para lang kada kayo negosyante data, Papa. Hajak tumot lang maawatan di pagsasaritaan nyo. Awan sa bali amang tawid iti negosyo ka. Ngem no awan to ti interes mo iti negosyo, kapilitan. Ilakom to. Nasapa pa yung pagsasaritaan data, Papa. Agad-adalak pa ilaan. Sa bagay. Sige, sikalat na ti makamoy. Rugi akong ti agaramit iti assignments ko, Papa. Bye. Anya nga ti eramidan ni Papa. Namaamon na nga dan nobyok. Kat ni pa'y Abel. Kita'y pe anak kasampat at iti balay. Ngam aking gaita. Ara-ara pa apak kailangan ti panagin narakot. Ken panagin nagak ni kini Pamela.
Kas di gayam tirignan. Kaputa ay tandak ni Pamela. Nagpabusoy. Anak, sumurin ka kon iti kwartok. Idabog tulatad na silaw, Awananan, sumaruno ak tumatan. Uray jeton kwartok nagbasa kadagiti librok. Kalpasan na malpas ko dagiti assignment ko. Ay, uwin gayam. Kinumusta na ka ni Lulom. Awan ka pa'y ngamin itay imay dito'y balay. Kasta ka din, Nanang. Mabalin na mapanak tumanan ijitalon inton Sabado. Sige, panawan ka pa'y. Wanan. Uray nobya ko ni Pamela. Masapul nga ad-dapay nga igaed ko ti agadal. Ay na, naurnong ngamin dagiti mo rin mikin Abel, tatang. So, sa anak ang naglako ita. Sursuruam ko magamin nga glapa Ay na, kanayin ang maladaw asumangpot. Ta, aduter aramidin na para iti pagadalan da. Ay, gayam. Nga oras napasagpat mo, hindi ka naman. Pasado alas 7. Amo ka masirib ni Abel. Hinggam kas ina. Bagbagam lata Ay, ang mga nusabalan ti masubok na. Saan naman nga tata? Amo kanapas na iti panagadal na. Anong bayan nyo? Palagi pakto. Magusto ti magkikoy-koyot kan ka. Tapno, maakara na kiti kinasirib mo, Abel. Talaga nakalalain ka. Napas na kaklangi ti panagadal ko, Pamela. Nakurapi kami laing. Katinas ka na makaadalag. Tapno, mayaon ko ni Nanang iti kinakurapay. Day tati dayawag launay kan ka. Adara pa ap mo. Yak nam namaan nga. Agayan ayat ta. Gapo iti kinasingpat kan. Siguro, gapo iti ka. Dati ara pa ap mo. Ininot-anot nagtirik-nak kan ka. Ad-ad api adyak mamati nga agbalin ka akaayan ayat ko. Gapo ta nasuplad at kan ka. Among imbagak pahidikan ka nga adaywan nak. Yan. Nasakitanak matlang ti dayjay nga imbagak. Saanin? Saan na nalagi pa dayjay? Tinapateg. Daragsak ta. Kaya nagpadataan na pasnag iti panagadal ta. Malagip ko lang hinanang mo. Nagsingpot nga tanya. Nadunggo nga ina. Nasapaan na tayo ti amak. Kat awan sinamir na tapno mapadakkel nak. Naritor iti rigat. Iso na bakbakit tilanganan nga ititawan na. Ano ti sakripisyo natin ka nga anak na. Kas ko nang natungo. Kahit mo kadi ama mo ni Nanang? Saan pa nga ita? Mabaina? Ni Nanang kumatirumbang nga mabain. Ay, amok. Lonya man ang tartaray di ta utot mo, Abel. Kahit kung na makita ni Nanang mo, yam saan pa nga ita? Kan ang mga numakitot no maamon na nga adan nopyan. Ha? Masalutsot ko laan. Saan nga tangag sakit tinakam na? No maamon na nga adan kaayan-ayat mo katagad adal ka pailaan? Ako ha? Diyak mo? Ngam saan mat nga ta? Tasaan ko mat abay-bay anti panagadal ko. Kalkalpas ti klasik papa. Iso sung batak ti awag yo. Ada ka di bagayo? Sukunan kanto inton malam ni tapagadalan niyo. Ha? Inawagan lang kami ti may nga amigo kat inawis na kanumartay iti paskan ti pamilyada. Maangay iti resort na iha kat kaya't nakakanubat ang maamam mo. Anya? Uri apan di talaeng. Amok asaan ang mabali na mapuyatan ka. Second, bye. Bye papa. Saan kami man nga rodo na makapagkuyok ni Abel nagpasyal no malam? Anya nga tangag pa iso ti ramida ni papa. Numaamon na nga dan kaayan-ayat ko. Gapot aking muyog ni Pamela kin ni Sir Rodolfo. Iti dinarayan na apasken.
saan kami ang nakapagkuyog. Nairanamat nga ado ti assignment ko. Kat adda na nanay nga oras ko nga agarami di assignment. Nanang, da kayo matkayan? Anak, nasapa ka ba na si Magpad? Kung kami nanang, nasapa ang nalpas ti klasik. Ken nagawid ang kadagos, taadupit aramida ng assignment. Daragsaka, kaputan na pastag, kalata iti panagadal mo, Abel. Kalayon na bala daw ka sumangpot, kadag iti napalpalabas nga daw kat amom. Dimlaw ni lulom. Nanang, Imbagak mat kan kwa na, nga ado ter aramidam iti pagadalan nyo. Sa gusto ni tatang, uray no amok, anasingput ka, palagi pan kalata. Kuda na, pagribangak ka no nga inam, ti magbagbagakin ka. agyaman naklaw na nanang. Kat sapay ko ba, pasaan ka may barbarkada, ka hindi mo kumabaybay, anti panagadal mo. Ikarik nanang, saan do ang pasamak dayta? Igaid ko ana imbag ti agadal. Pagkapurpusa. Agyaman naklaunay anak ko. Nakurapay tayo laang. Katiadal laang ti kabaalak nga ipatawid kan ka. Tapno adang tumot pagtugawa mo no. Adang tumot pagbiagam iti masakbayan. Sige anak ko. Ada pa'y aramido kaya kusina. Sige nanang. No amoy yula ko nanang. Addan ka ayan-ayat ka. Ngayon pagparinak ti relasyon mi kini Pamela kas inspirasyon. Tapno at adapay nga igaid ko ti agadal. Dakla kumakayit ti sumulot ka ni Daddy. Awan mo tiyam amok dito eh. Naragsaka ko mo katwak ni Abel. Talaga nga'y ayatak ni Abel. At mariknak di pa nagayat ko kanukana. Bayat amo may bayag ti relasyon mi. Oo, Pamela. Papa, Damdamagan na ka ni Jonas. kung naklano niya pas kan ti pamilya, ti amigo yung kasangay mo't gayam ti anak da. Di na magnakanyak no addan nobyom. Kat imbagak nga awan pa ta agad adal ka pa ilaeng. Namula ko man ni Papa. Anyata ti ramidan na mauman na agnobyo kami kini Abel. Ay, napuyatan nakiti. Tapanan niya pas kan kinagpay di rabi. Ngam kapilitan nagliha ka masapa. Adog ti jak nalpas nga assignments. Oh. Anya ti si Sama. Napimpintas ka gayam na makaturturog ka. Ay, sika talaga. Stutilan nakpay. Tulungan nang magkititi dati assignments ko. Kita man. Dahil yung nagayam. Pagyaman na kabilangam, mabitlang o aganak ni Papa. Ha? Saan mo kaya man ni Papa ti umang-awa? Si kagayang timawag kanya kita'y bigat, Jonas. Kasanasong batan ka, kadada kiti pagadalan. Ha? Anya? Idi larabi yan, agam amuta? Kastan di bagbagam kanyak? No way! Saan ka din ibaga ni papakin ka ti kinasupladak? I am sorry. Dahil hindi ma-audience, amawagan na, ha? Bye! Ay, iblak ko. Tatno saan ako na maawagan pa. Sino ka rin timawag ka? Tapos kaslaga pa kayo. Ni Jonas DJ Papa. Taapay. Isukat lang makinid daw na tinomero ti cellphone ko iti Rabi. Kaam-amo milaan iti Rabi. Agasok, agaran kanya kon. Pinatang ka ako na. Kunak man no nagbalbaliw kan, ape asinupladaan ni Jonas. Kinasalitam na kuman itinasayaat. Kasano nga kasaritak itinasayaat kat nakaprespres ko. Nagpangas. Ha? Supladak ititawad yak kayat, Papa. Mabig-big-big ang negosyante ti amana, iha. Oray kasano pa iti kinabaknang da? Kasarita yung tukid di ti amigo yung. Kasardingan na kunti anak na.
Sige nga, Rod. Saan ka nagpungtot? Bastawan klasik, Lolo. Kasi ta Sabado, umay kayo lahat katulungan. Nanyalag ka may tulong ko, aramidat. Talaga, nasing pasabil. Nasaya at panagpanakal ni Loringking ka. Kayam, kumusta ba ito panaganal mo? Nasaya at mat, Lolo. Sana ka pa ito kadagiti kadalak. Bayan ano ka tay? Kansapay ko ba? Saan ka kagbaliw apaw? Liklikap ti makibarkada. Mga may sungsong ka iti makailuon na bisaw. Kan, saan ka pailang makiaral ba? Lolo. Ang mapaok. Ang daong mo ang palawan para iti na itamanag. Bayaan niyo, Lolo. Igad ko lang tati agad. Impakalak ka ni Papa. Makimisa aklaan. Kam, agmerinda aklaan sa agawid na, ha? Kahit mo ganti sumunod ka niya kaya balay? Wait, gayam. Naminsan kailangan nakapasyara kaya balay. Saan ka di pingam mo ni Papa nga agnobyo na? Sanpay. Wen gayam. Adan to pangawisakan ka. Inawis na kami dagiti gagayam ko. Yak na kumakayat sumurot ka dakwada, tada kakadwada lalaki. Napanunod ka. Nga awisan. Kasla ba inak? Amangan no padam ababak ng dagijay. Ay, syakti makamukan ka. Mabalin? Sige. Thank you, ha? Okay, agmeriendatan. Umay kanto pa'y langi, di balay. Impakada ni Abel ite rimwar amapan ka na makinisa, tatang. Gimli awan pa'y bart. Kinasalitak ni Abel iti Kalman. Pinagbagak. Saan na makibarbar ka na? Saan pa'y nga agaranay? Saan ang makibarbarkada iti panagkunak, tatang? Ta ano makibarkada? Di na kuman mayolo ti agadan. Amok, alasing pati anak mo, Loray. Nga babaw. Di pagsaritaan mo iti may panggap iti panagaram. Ay sus, nadlaw ko alay ko lang. Tatang, Saan ko ba't kindi ang mababalaw no kas pagalikan? Baraw ti anak mo. Ang mga nuday ta, si makadadalo ti panaganda na. ay sapay kumata sana mapasamak ti kasta, tatang. Ngabayan nyo, kasaritak tumay panggap iti dayta. Naimbag ta nakapasyar ka manan dito yung balay, Abel. Urayang labiit ni Pamela. Apay, adda ka di papanan nyo. Awan, sir. Nagkita kami iti simbahan kat inawis na kagpasyar dito yung balay. Adon ti nagbaliwan ni Pamela. Saan na nakas iditi kinatangsit na? Supla dala ang kadagiti tao asaan na ang magustuhan. Agyaman na karod unay ta. Saan na ko na sinupladaan, sir? Mas daawa ka, Rod. Takilaat asimingpet. Ni Pamela kumati pagdamagat iti daytoy abanag nga mapalin mo mata pagdamagan. Sir? Gagangay itinaganak akas kanyak masaknanak kini Pamela. Agar-aram kakadi iti anak ko, Abel. Magagaran kagadin para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naimbag na nakapasyar ka manan diti balay, Abel. Urayim labit ni Pamela. At ka di papanan niyo. Awan, sir. Nakita kami ti simbahan kat inawis na kang pasyar ti balayo. Adon tinagbaliwan ti anak ko. Saan na nakasidi?
ti kinatangsit na. Supla dala ang kadagiti tao asan na magustuhan. Agyaman ak nga rod. Saan ako nasupsupladaan, sir? Mas dawag nga rod takila ta simpingpat. Ni Pamela kumati pagdamaga kiti dayto abanag. Nga mabaling kawat nga ta pagdamagan. Sir, Gagangay itinakandak akas kaniyak. Masagnanak ka ni Pamela. Agar-aram ka kadi iti anak ko, Abel. Oh, Abel. Natagtagan ka kadi mga uri anak? Sa naghali, dani papaki na sarsaritam. Sige, agsarita kayo nga rodan. Madamdam akasarita ka, iha. Abel, ada ka di problema? Ano nagsarita niyo kani Papa? naimbag ta dimdeng ka abing malati ti saritaan mi kin papam. Ha? Jak kinabalan na sinong batang ti saludsod na. Nagar-ara making ka. Anya? Nakariknak iti bain. Napanunot ko manan. Nasa anak kami karakin ka. Saan kumaday tati panunutam? Mabali na pagsaludsod na anak kanto may panggapiti day taban. Siguro. Amok. Oresi ka. Mariribukan ka. Ang mga no ibain na kakain at mo. Pangasim. Mabaling ka din ay paay mo, ti pa nagtalag mo kanya. Tinamnama kapag damagan lak may panggap iti day taabanag, Papa. Nagsaludsuda ka ni Abel no agar-aram ka ka. Ngam sana nakasumpat. Isumot na dimteng kay tayo. Amuya mata sa anak anerwa magulbot kada kayo. Kat sakti sumungbat iti saludsod yo. Saan laan agar-aram ni Abel kanyak? Agayan ayat kamin, Papa. Aniya. Amo ka makigtot kayo. Saan yung amin anamnamaan na makinobyak itikas ka ni Abel? Saan lang agaputan ako rapay no tikat? Amudak. Ngam ni Abel ti nakapagbaliw iti ugali. Ngam iti ni Jonas ti mangibaga nga agar-aram kan kagat. Sa bali ni Jonas, Papa. Bastos lang aro dun. Nakalaslas tugpay, pangas. Iso sinapladaak. Iso ka diti kayat yo para kanya, Papa. Iha. Agadadal kayo pa lang. Panagkunakatsan at tubang ti ayon ayat mi ti panagadal mi, Papa. Kinapod no na. Agtintinulong kami. Naragsak kami ngagpatpada. Kat sapay kumatasan ada kayo tagbalin at tubang. Saan nyo kumasingan ti nga naragsak mi? Bayat ti panagadal mi kini Abel. Nagsaludsodan laki din ni Sir Rodolfo ni Pamela. Anya nga tatin sumbat na. Labay na anak iti pa nagsaludsod naman ang kanya. Yak malikli ka na panunutan. Ang mga nusa na paboriti relasyon may kani Pamela. Jak lakit ngarod mayolo ter aramidak. Sino mo tarita? Ni Kadinano? Abel! Mapalin na kasarita ka. Hindi na nang nagpaiso. Wala na, mabit lang, umayan. Nadlaw ko gawan tagtagari pa si Magpad. At akadi pakariribukam. Ang kananang. Awan anyaman na rito eh. Nabanugak lahan. Gabi di ka adong ramida ka project. Kan assignment. So nga kumikumak. Ala. Sapay kumatag sa saukay tagpay su Abel. Awan sa bali makatulong kan ka no saan asyak nga inam. Awan nanang. Dakay lang ti mabalin ko pang isang giran. Kadagiti problema. Ang makapatpat ganda ko na eh. Agyaman nakiti sakripisyo. Pagrebengak na ita anak ko. Kas inam. No ada problem kat namnamaam nga ada maitulong ko. Di ka bumnang amang itaklin kanyak. Uwan nanang.
di kay madanagan. Saan ka nagbidot iti atak mo, Abel? Sa anak-anak kapagulubot ka ni Papa. Idi nagdamag kanyak. Amuna na gayan ayat ta. Nagungit ka di. Abel, saan nakakabalan ng tan ni Papa? Amuna ti uganik. Anya? Ngayon di ka matanagan. Nasaya ati pa nagsarita mi. Nagpagpakaasi akpay kadikan ko na. Maawatan na kumati relasyon ta. Problema na lang, kapot agad adal sa pailaan. Pamela. Inulaw ako kan na. Inbaga, agtintinulong tayo ti panagadal ta. Kan naragsak ta, iti ayan ayat ta. Laglagi pong ti papananta intong rabi ino bigat, ha? Ay, uwan. Nagpakadak to kininana. Tapno sa na madanagan ang marabyanak nga gawin. Ay, basi, tinatagad di kalman, anak ko. Isong, samday to'y, dayto'y lang, di maipabalan ko kanta. Umanay dahito yan, nanang. Saan kay ka di madanagan kanya? Dapat sang kapasita mabatbati, iti papabalan nyo kanya. Kat or-orno nga. Tapno dagastusek kadagiti da dumakasapulak, ti panagatal ko. Agi amanak, anak ko. Agan anos ka, ha? Wen, nang, da kayo may pagak. Ipakada ka marabiyanak nga gawin intong bigat. Ada nang awis kanyak at dumarayak iti nasa okas kayo. Awan problema dita. Kasapulang mat ti agaliwaksay. Narigat mo't no pasiglatan nga adal. Ti asasig asum. Yam ne, agan anat ka kuma. Wen, nanang, agan anadak. Ikarikada kayo nga untida ka sa mapasama kanya. No, kas pagarigan man taawisan da ka nga ginumiti arak. Ay, amo ka saan mo amariklikan dayta. Saan ka nga barbartet? Taamang ano dayta tiga pula, saan ka makaaway? Nasipngutan ka man alagawin lo rin. Pinpayubos mo sa tilakaw. Tawan mo karanggan lita lambab Adan na pa ate, at 3 kilo abagas. Napanunod ko napaninla ko ti 2 kilo. Nambarak napan nakisarita kin Luis, nagtrabaho iti fish farm. Nang ibagaak man iti tilapia kan palatat nga ilako. Naagawa ka, anak ko. Ewan gayam ka ni Abel, kumustan? Ay, nasaya at matatang. Marabyan ka no asumangpot, ada nakaawisan na apaskan. Ay, malatip ko ba? Inaramid mo ka timbagaking ka Saan pa ay? Adan tuom no agon tao, pa nagdamag ko na. Iyam iti na minsan amalam. Simangpot, saan amatagtagare, kung kasla, ada pa kariribukan na. Ay, lita ko man Tigundaway mo nagdamag kay kuwada. Nagsalod sudak, no, nyat pa kariribukan na. Jak dinamag, no, adan arman na, no, nobya na. Awan ti dakas na, no kasaritam alasaya at ti anak mo. Nasingpal ti Abel. Kat ang mga loob mabail laang agibagaking ka. Jak maranaan, tasak kumati ang damag king kuwana. Siyak tulatan, ti makisarita kan kuwana, tatang. Saan ka nagdidot, Abel? Nobyo laki di dagiti gagayam ko adin maray dagiti kakadwada. Naimpagta na panunot kamot nga inawis. Uregam dagiti babae, abarkadam, aginom da. Kan-kansyawan dak nga ron. Apay adyak ka namat umini-inuman. Sigod nga min, nga giniinumak no kasta nga dadanayan may apaskan. Napadasam ka din ti minom iti arak? Saan ba eh? Tapno saan data asot tilin? Akinom ta, oresan ka basit lang. Saan ka nga mabartag? Saan ka nga bartag, syempre? Itay pa lang dito isang utal dito isang aputi nga arak. Saan ka nga nalaka mabartag ta? Basit lang ang tinumin ta, saan ka nga bartag? Kaya kasla naklat ka? Ni Jonas.
Anya ti kadtana dito eh. Abel, ada dito ti nakaprespres ko ng aram kanyak. Sana ka pampanawan ha? Ulit ha, inom mo. Nakapimpintas ka. Nakapangbanglo ka pa eh. Pangasim. Saan mo ramidin ti kastoy? Into na. Agad-adal ka pailaang. Imanugot kang imay ta dito eh. Ayatan ka pamila. Amok may atin nakmay. Nariknak ti bartek ko nga itayin inutom nga. Saan? Diyak kayo ti kastoy. Pumanaw tan dito eh. Di mo ipilit ti kayat mo nga ramidan. Kagura ka! Siriring kayo palagayan. Anya turasan, apay ngay takalaan. Makaulat kayo kanyak? Ayan ni Abel. Ha? Saan ka ang makapagulbod kanya? Kaungat dako. Nakita na kayo ni Jonas. Napanan nyo. Samong bat ka? Saan ka nga gulbod kanya? Kaungat dakon. Kunak man no nasingpet na diya lalaki. Nasayata ka tao. Ngam naglablabos ti may sa tao. Nuad day naramid na diya lalaki king ka. Ang mga numapatay ko. Saan papa? Awan tinapasama ka na kami kini Abel. Kaya't ko makasalita na diya lalaki. Ibagam to rin akong wana. Kahit no saan na matumpungan ti sumungbat. Ang mga nusanak ang makapagtapal. Saan ang tayo nakaturog? Kakapsutak laki diya mabigatan. Ang mga makaturog-turog akinton madamdamay ti klase. Ay, malagip ko tinapasamak. Narik na kibartek ko kat sa nakinturo ni Pamela. Ang mga niya ko man tinapasamak kada kami. Kalbasan na nagkasaritak ni Abel. Ingkading ko, nagkasarita kayo mat ngay nana. Mabainak launay kada kayo, sir. Nakurapay kami laang kat mabainak launay. Awahan pa kay karkaryan ni. Ada, maibainak iti inistorya ni Abel. Napilitan na ka nagpunok ni nanang, sir. Kalpasan na nakasarita rak. Kinunayo. Akit yung makasarita ni Nana. Nasakit at ang ganabel. Ngam panunutin man. Nukas pangarigan taagasawa kayo kan ni Pamela at di nakatorpos. Anya ti mapasama kiti biyagyo. Agyaman nagtaurikas kasano. Nakatulong kay ti panagbaliw di anak ko. Ngam at napagpatinggaan ti amin. Pakawanan niyo kumati anak ko. Bayan niyo, kasarita ka na imbag. Latingitag. Amo ka masaktan ka iti dayto amamon. Iti dayto akong taway. Diyak masukyat ti pangadang ni Papa. Nasakit yan. Aglinikliktan. Amok, saan lang ni papang mo ti makagora kanya? Ore si kakagora nakmat. Ginuntawayan ti panagtalikukin ka. Diyak ni namnama. Agbalig ka gaya mga wanmat manaknakam na. Gapulang iti panagayat mo. Ngam, ayahitan ka na ta. Day talayan ta. Naksayan ti panagtalikukan ka kan saan ta nakita pa? Oh, Kalpasan dito semestre. Yakar na ko ni Papa iti pagadalan. nasaan? Nga masapol nga wata. Masol ko. Ngamok ka maakas di pagtungpalan ti amin. Sang kabasit labid to, napukaw ka. Panawid lahanan ti makaiba ka. No may karita pa iti tunggal may sawa no saanan, Abel. Agasam na siya. Talaga ginundawayan na. Gaputan na kainumak. Kaya't munti kas tiya mapasamak. Naimbag. Takas lang nalukagak iti panaturog ko. Kan, kas ko na ni nanang mo.
Agsingsingpot ka para iti masakbayam. Mangnamnaman ni nanang mo, iti balikin. Nalilay titibag ni Abel. Ang nakisarita kanya. Kalpasan na. Nagpakalan. Kasla awan kang ganay-gayan na. Nagbali na sa ano na matagtaga rin ni Abel tatang. Rinik na nalauna iti kalat at panagin na dayon aking pamela. Ako ni Abel. Abindot na si Abel. Ang mababaway. No apay nga iminom iti arak. Ili simurot kini Pamela. Di maray iti Pascal. Dayjay. Narokop iti sulisaw ti anak mo. Kapo siguro iti nalao sa panagay at nakindi pamela. Makunak, nakalipat ang namin pinsan. Nagbalin mo ito, nakaskadag iti daduma di ang pampanunot. Nagbalin nga awan manaknakam da. Di nala pinanunot, irigrigat tayo. Di ko mapag nagadal na ti adada pinanunot na. Sakpay nagaramit iti kasyay. Ni Abel madlaan, ti mismo ang istorya. Abi nagbagaan ka doon ni Pamela. Iti nauli ang panakita na. Masapol ang pagbagaan ka man. Isa na bala. Baka iliw-liwag sumadlaag ti anak mo. Kamaw diyanan. Agturposak matlangan na. Agi amanak, saan ka na pa ay? Para iterapaap mo, iti masakbayan. Kan arapaap kumatay. Ni Abel, nakaraglag ni nanang mo. Kaslasal ka naragsak. Malaglagip mo kadipay laang ni Pamela. Naragsakak, lolo. Tada iti tarapap ni nanang para kanya. Di pagyamanak langin, itinamin siya na pa sa tibiyag ko. Kit inayatnak ni Pamela. Naragsak kami. Kan nagtinulong kami, iti panagadalmi. Ita, ta nakapagturpos kan. Alam, nawayakan. Itan ti panawan. Karbagamatan ti agradsak. Maipapan, kun ayat. Diya ka mo nung mapasublik pa ni Pamela, nanang. Awanan plus damag ko king kuana. Apok, gagagay lang ti panagbintaw. Iti may sa tao. Isan mo apo ka, iti namlamam. Amok nga daga po na ti amin. Iti apag ka nito, napukaw ko ni Pamela. Nagbalinak ang nakalidliday. Ngam ti kasukat na, nagbaligak itarapa.